pa man ang mundo'y iyong nasilayan, hirap at takot ang pinagdaanan, hinarap, kaloobay nilakasan, at buong tapang kong pinanindigan. Nung araw na inilabas sa sinapupunan, para bang gusto na kitang mahagan. Sa pagkising ko'y ikaw agad ang hanap-hanap. Una kitang nasilayan sa pakiramdam, ay napakasarap. Kakaiba ang nararamdaman habang ika'y aking hawak-hawak. Naging simbolo ka ng aking kabiyak, at ang tinig ng iyong pagkaiyak ang maghuhudyat para kabutihan mo'y matiyak. Oras, atensyon, sa'yo lahat inilaan. Araw-araw kitang inaalagaan. Ibinigay lahat ng iyong pangangailangan. At minuminuto kitang sinusubaybayan. Ako'y lagi nasa iyong tabi, mula sa unang pagbigkas ng iyong mga labi, sa unang paghakbang ng iyong mga paa, kasabay ng iyong malaanghen na pagtawa, hanggang natuto kang makisalamuha sa iba. Tinutulungan kitang bumangon sa oras na madapa ka. Laging nakagabay sa lahat ng iyong ginagawa, at di nagkukulang na ipaunawa ang mabuti sa masama, kasabay sa iyong pagkabata. Hindi tiyak na lait-laitin ka ng iba. Lumaban ka sa paraang tama. Maging mabuting modelo ka sa iba. Dahil bilang isang ina, masakit sa akin na makita kang lumuluha. Bilang isang ina, mabigat sa kalooban kung makita kang nahihirapan ka. Bilang isang ina, nadudurog akong nakikita kang nagdurusa. At bilang isang ina, walang ibang hinangad kundi mapabuti ka. Dahil sa panahong mundo'y iyong nasilayan, kasabay ka naming tinahak ang bagong kinabukasan. Nagsilbi kang magandang maliit na bulaklak, tinawag kong anak. Happy birthday, Stacy.